Good morning guys, dito tayo sa Bandakan. Mag-start tayo ng bike to work. So punta tayo ng Maynila. Ayan. Okay. Let's go. So dali-diretso na tayo guys. Dito yung biyaheng bus, oh. Kulay pula. May Santa Cruz, Manila. Tapos kaya po ay si Manila. So ayan po, diretso na tayo dito. Pitan ko itong konti. Let's go. Magandang umaga sa ating lahat. Happy day, happy day, happy day. Shout out po ng bonggang-bongga, no? Alright. So makulimlim yung panahon.
Yun o, magandang araw sa inyo lahat. Muli po nagbabalik si Sir Balayala. Dito tayo sa S-Lake Connector Project mga guys. Yan, silipin natin yung kaganapan dito. So, good morning Pilipinas, good morning Manila. Pinagtataas ang bakal mga kabayan. Kaya medyo nagtatraffic sila ngayon dito. Alright. So ito yung ginawa nilang bodega, was out na oh. Was out na po yung ginawa nilang bodega dito. Ayan. Stop by muna tayo dito guys. At nagbababa ng bakal na taas. Bababa ng bakal na taas. Alright, wala na. Ay, baba na. Ito na yung sunod-sunod na poste, ano? 1, 2, pang-apat na to. Panlima. Panlima na to guys na dapat natin tatlo. Tapos yung tatlo, ito na panlima. Maganda yan pag natawid tayo ng ano ng Pandakan. Siguro araw-araw tayo dyan. Magkakapon tayo magbigay na update bago pumasok at pagkatapos ng school. Pagkatapos ng trabaho saan din tayo kung ano nangyari, ano. Pero sa umpisa yan talagang parang ano, kasi doon guys nilalagyan na lang working station yung mga ginagawang poste doon. Ayan. So hopefully tuloy ang buhay, tuloy ang life. One way lang pala to, hindi ka pa yung sa malubong dito. Ayan, no? Hindi pa na nadagdagan yung ano, yung pababa, rampa dito, rampa doon. So kaan tayo dito, papasok tayo sa kabila. May pasokan dito eh. Dito sinarado na rin yata oh. Alright. Ayan, so tuloy-tuloy ang buhay, tuloy-tuloy ang life. Wala, sinarado na guys yung hindi na tayo makakalusot dito. Pwede naman. Pwede nakabike. Punta tayo sa Tamisa, Isim, PUP. Yan. Labas natin ito, PUP. Diretso na tayo ng Maynila, ano? Iber. Natin ka may oras pa. 9:30 pa yun eh. Magpapahinga tayo. Nandun na tayo sa may City Hall. Sa labas kayo. Hindi niya ano eh. Huwag ka lang. Dami na rin lusutan dito. Hindi mo malaman din yung ano rito mga kababayan. Ano? Makabasa ng sapatos ng palakad natin. Yan. Ang ganda ng bahay dito. Ito magandang bahay. May aircon. Dito din mga ganyang bahay pag nabili mo. Tarararan, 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 tarararan. Good morning, Nader. What's happening?
Ito na yung daang release mga kabayan sa may PUP Santa Mesa, Manila. So tingnan natin din yung nakabit na poste rito. Alright. Oh, what's happening? Yan. So ganun din mga babayan. May mga nangyayari dito. Nakakabit na yung poste. Butik ba? Butik ba? Ayan. Ayan, alright. So makikita nyo guys, ito na yung update natin for today. Meron na sila mga poste rito okay na. Medyo 1, 2, 3, 4 pagdawit ng Santa Mesa. So yan, nagagawa na sila ng symbol para malagyan na nila ng ng kurba yung tuksungan. So dito, ayan mga kabayan sa likod ko. Ayan. Ito yung update natin dito. Ayan o. So meron na sila mga ganito. So yung release ng train, wala na. Talagang pass out na. At ang mga trolley boy, wala nang trolley boy dito kasi wala nang release. Natanggal na yung release. O kung hindi naman tinanggal, siguro na sa ilalim. May mga squatter na nakatira doon mga kabayan. So ito na yung latest update natin dito sa sa Santa Mesa, Manila. Paisley Connector Project. Ayan. So doon tayo galing kanina at yung natin ina-update natin ngayon po ay panlima na. Kasi mula sa highway 123, ayan 123, tapos kakaanlima na rin silang poster mga kabayan. So ngayon, habang nakitawid nito, nakita nyo naman guys, tuloy-tuloy naman ang gawaan dito. Ayan yung istasyon ng PNR. Ayan. Ayan. So hopefully, tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang life. At ito yung kaganapan dito sa Santa Mesa, Manila. Ayan, gandang umaga po sa atin. Video makulimlim. Talaga naman tayo po ay update lang naman. Kaya video tayo yan na po yung kaganapan dito mga kabayan. Masagad-sagalan mga bahay Ayan. Sagad, dikit-dikit sa bahay mga kabayan. Huwag lang matanggal, ginawa ng paraan. Kung hindi naman maladaan, hindi na nila ginigiba. So hopefully abot pa rin yung bubong. Kung talagang ay bayaran na rin yan. Ayan, so yan po ang kaganapan dito mga kabayan. So ayan, talaga namang tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pag-update. Kita nyo naman guys at ang mga tao tumatawid lang ng basta-basta. Ayan. So ayan po yung sitwasyon So doon pa rin sa yung daan yung daan doon yung underground wala pa rin at hindi pa rin naayos kasi sarado pa rin yung underground doon. Kaya medyo yan may subdivision kasi dyan may condominium dyan Maui. Ayan, Maui. Hindi pa rin nadadaanan yung ilalim kasi nga yung ibabaw ay sira pa. Ayan. So dito, nakikita nyo nakasimbol sila ng patungan ng mga paakyat sila. Nakita dyan guys sa kabila, ayun Alright. So yan po ang ating update dito mga kabayan. So biga love shout out sa ating lahat, Kusong Visayas, Mindanao. So mamayang ay suna nating may sunat ang Pangulong Marcos. Mamaya alas 3 yata na 15, 3:15 ng hapon. Ayan. So alright. So hindi naman tayo pwede lumusot dyan kasi nga maputik. Daanan po ng truck yan. Kahit naman tayo naka-helmet, papapasukin din tayo. So hindi na tayo mapangarap pumasok kasi nga po ayan, response naman talagang maputik So ayun po yung ating update din sa release and train. So wala na yung mga trolley boy. Mga trolley boy wala na hanap buhay. Kasi doon sa Pandakan mga kabayan ay binakura na rin yung pinakapunduan nila. Saka dito wala nang release. Kaya wala nang trolley boy ngayon.
So hopefully, lakad na lang sila. Kung ayaw na lang umikot sa nagtahan, sa mini bridge, lakad na lang sila. Pwede naman maglakad. Mas mabilis maglakad kaysa sumakay. O diba? Kaya pwede naman maglakad. Pag tuwid mo ng tulay, ay okay naman. Dapat lakad ka na agad. Nakatipid ka pa ng 10 piso o 20 pesos matitipid mo. So magkano sa isang araw? 40 pesos mga kabayan. Tsaka-tsaka lang. Tsaka-tsaka lang. Si Kuya. Kita-kita. Walang CR kasi. Ano may CR naman o kulay green o? Papakinggan Kuya. Araw-araw kayo dyan. Masasanay ikaw dyan na jumisingin. Kaya, tumago pero dito ka sa camera ko kitang-kita. Walang daya. Alright. So dito tayo sa taas o. Tuloy-tuloy na project nila dyan. Ang dalawang poste yan mga bayan. Yung banda ron okay na eh. Silipin natin mamaya doon pag nakasilip din tayo. Doon tayo sumulpot sa likod ng istasyon ng train. At makikita nyo naman yung mga poste kung nailapit na rito. Parang mailapit na ba, malapit na sa may istasyon ng train. So hindi naman tayo makakadaan doon dahil puno ng mga crane. Ayan. So ito na po yung update natin din mga kababayan. Sa Tamisa, Manila. So ikot na tayo guys. Okay, alright. Meron tayo pa rin upload for today is the Connector Project Santa Mesa, Manila. Alright. So ngayon, diretso na tayo ng Eber, Manila.
So ayan ang sitwasyon dito mga kabayan. Sa istasyon ng train. May mga sundalo para dito. At nandito na siya. At ilapit na rin dito yung ano. Pwede na tayong lumusot. Tuwali dyan. Pwede tayo lumusot dyan. Ayan po yung naikabit na rito. Nandito na sa pinakatapat ng istasyon ng train mga kabayan. So ito na po yung istasyon na kinakalagyan ko. Ayan. So ito na po yung hanggang dito na po yung naikabit. So may tapat ng istasyon ng PNR. Good morning po sa inyo lahat. Magandang umaga Pilipinas. So tuloy-tuloy na tayo. So ito na po yung sitwasyon dito. May natanggal na isang posteron. At dito naman tuloy-tuloy na yung paggawa. Ayan. Nandun na sila sa kabila. Pagdating doon, sabi na. So dito na yung duduksong. Pagka sunod na punta natin mga kabayan, nandito na yan kabit. So nandito na tayo sa stasyon na tapat. Ayan. Kaya hopefully maraming salamat guys at diretso lang tayo dito sa ating nagawa. Pasuporta na lang, Sir Bal Ayala. Kung di pa kayo nakadikit sa akin, dikitan nyo ako guys. At malaking bagay po yung ating tulungan nyo na lang ang bawat sa ating mga binibinta guys. Binibinta yung binibinta yung Purisa mga kabayan. Galing ng kabila na ba kasi yan? Sinan saka recto.
Kung kaya mo lumampas ka, ay pagod ako eh. Nagwapik ako eh. Ayan, mga kabayan, traffic na. Alright. Pit LRT2 papunta ng Masinag. So yan mga kabayan, dito naglaban si Cardo at saka si Tanggol. Si Tanggol saka si Kim Domingo. Kung nakita niyo yung building na lumang yan sa harapan natin, diyan si Kim Domingo tumalon. Ayan, diyan si Kim Domingo tumalon guys. Naglaban sila ng Tanggol sa ibabaw ng building na yun. Alright. Tumalon ano? Kim Domingo tumalon sa kailan na bang assist na haluna ano? Ayan ang building na yun guys oh. Kasi Kim Domingo tumalon siya dyan tumalon siya dito sa ibabaw ng tulay. Sinagip ng kutseng pula. May luna naman pala Ayan. So mapakabala naman tinalunan ni Kim Domingo dito sa tumalon Pa! Tutuloy na yan. Ayan. Naglaban sila ni Tanggol sa ibabaw. Grabe, tinalulaan ni Kim Domingo bahay ng probinsyano natin eh. Ngayon wala na nakatira. Gigipay na. 3 minutes. Ayusin na. Alright. So hopefully tuloy ang buhay, tuloy lang ang life. Sa kabila, maluwag. Kung gusto mo sa malubong ka, kaya naman. Dito tayo, Arellano University. Sampaloc area na tayo. Rotunda, Pride, Juice. Rotunda talaga. Dito na yan nakapagsalamin. Pari pa kanan. Pari pa kanan. Alright. Dito na tayo, Ligarda. Puro wang-wang na rin ngayon. Dati na para ni Pinoy, walang wang-wang. Walang wang-wang. Kahirap naman, walang kamag-anak. Alright.
rito at hindi nila tinatabunan yung bike lane. Matawa naman. Hindi nila ginagalaw yung bike lane. So dito na tayo, Mindiola. Mindiola sarado to eh. Ang pagkaanam ko sarado, na yung pulis oh. Pinampakan ng pulis oh. Ang bumbero. Mindiola mga kabayan, napin na ng pulis dito. Tapos may mga ano na rin na nagka-traffic. Ulan ba? Wala hangin na puno. Umulan. So ito po sitwasyon dito. Dami ng mga kapulisan na rin. At may bumbero. Sarado po ang Mindiola ngayon. Ayan. So tuloy lang po tayo mga kabayan sa ating Kapitini oh. So nandito tayo sa Mindiola. Sarado ang close at maraming kapulisan sa loob. Mga media nandito sila sa tapat. Sa atin, namin na lang mga ating gulay ah. Ano driver yan? So ayun, dito yung mga radyo natin mga kaibigan. Dito sila. Okay, DCR8 UTV Media Super Taxi. Alright, dito na tayo mga kabayan. So, hirap pa na oh. Kabuti yun, hindi tayo tumakan doon. Malamang, hindi tayo makapasok. May haigpit ngayon sila. Alright. So, tuloy lang po tayo mga kabayan ko. Nandito tayo sa OTW tayo San Miguel. Ano to, San Sebastian sa kanan. Kaliwa, Papa. Nandiyan pa na yung DB kanina. Bigyan ito sa 1,000 sa mga estudyante. Papa. Victory ng Papa. Tawa naman ano. Ang katonawan, magkano pamasahe mo balikan? 24. Ang sakot. Kasi may discount sila. Bigyan sa 1,000. Ilang oras yung maghapon naman? 24 hours, hindi po rin ano. So, yung masanas ba, apple? Yung masanas ba, apple? Ano naman yung banana? Saging sa saba. Ano po ang tawag doon mga kabayan? Kung ang masanas ay prutas, ano naman po ang banana? Saging na saba. Pakisagot po yan mga kabayan na kung ano yung saging na saba. Kung po ang masanas ay prutas, ano naman po ang saging na saba? Hilaw man o hinog? Alright. So tatanungin natin si kaibigan. Dito na tayo sa ito Arligui Street. Tayo sa Arligui Street. Pag kumaliwa ka, office of the Malacanang mga kabayan. Ayan. So pag kumanang ka, di Quiapo area, Arligui, yung mga maraming DVD, maraming mga bilihin.
Tuloy lang buhay, tuloy lang alive. Let's go! Uy, mahila oh. Bakit nga ka na pa nakakita ng hila-hila? Hila-hila yung motor kasi naubusan ng gasolina. Naubusan ng gasolina, natin sa bahay na lang. Muna siraan siya. Motor pool. Para motor pool pagawa ng sasakyan. So dito, laki na pinagbago nito guys oh. At sa kabila, ayan yung pumping station. Lahat ay ilog ng may nila, lagyan na ng pumping station mga kabayan. Wala din, pagka malaki ang tubig sa dagat, wala rin, balik din niya sa ilog. Opo. Wala rin yan, useless din yan. Pag malaki tubig sa dagat, low tide, hindi rin kaganan. Kasi isusukat ng Manila Bay ang tubig na ang gagaling sa Metro Manila. Pabalik din sa Metro Manila yan pag ano tawag doon, high tide ano, low tide. Pag low tide na maganda, pag high tide yun, susuka lang ng Metro Manila yung tubig. So, alright. Linaw ng mata. Ang kailangan natin. Ito tayo, Ayala Bridge. Oh. Ayala Bridge. Ayan, si BBM State of Nation at President of Marcos. Alas 4 pala ng hapon mga kabayan yung zona mamaya. Alright, so 4 PM na mga kababayan yung ating zona ni BBM sa Quezon City. Alright, so hopefully tuloy ang buhay, tuloy lang ang life. Ayan o, makikita nyo yung mga pinagawa ni Iskog yan. Mga baka niyan hanggang dun Pasig Esplanade dyan mga kabayan. So diba, PBA World Balance. Alright, tayo pupunta sa building na yan. Ang daming mga building na rin dito no? So yun na mga talaga maalagaan dahil huling gubat sa siyudad. Ayan mga kabayan. Kaya Aloceros. Nandito na tayo sa Ayala Bridge mga kabayan ko. Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo. Sir Balayala, don't forget to subscribe po kayo mga kabayan. Maraming salamat. At talagang si Sir Balayala ay minsan alaala na makikita nyo pag wala na ako rito sa Pilipinas ano. Pag wala na ako rito sa mundong ibabaw, alaala na lang ang ginagawa ko sa buhay mga kababayan. Kaya tulungan nyo na lang po yung YouTube channel ko, subscribe nyo para matagdagan yung ating mga followers. Balayala ano. At talagang ano, salamat ng marami nakasubscribe at follow. Thank you so much. So dito tayo sa Ever Manila. So Sulaha. Ayan, Sulaha. So
So doon punong-puno na ng ano, dito tayo magparking ano ko sa ba. Tayo sa kabila. Ito SM na Manila. SM Manila. Kitang-kita walang dayag. PM jeepney, sakay na. So papatay ba natin yung ating camera mga kabayan. Pasamantala tayo magpapaalam ano. Ayan, so rin nandito tayo sa SM Manila. Kasi nga kaya tayo ng ano.